life. Pero kung buhay pa siya, 64 siya, no? 64, yeah. Makakanto kami sa buong sambag. Kaya may panyapon to para sa birthday sa ngakon niya tiya nga napatay. Pero meanwhile, aray mga buhi ko nga tiya kag lula. Si Ante Nineng, fresh from Laguna. Di maintindihan kung bukya bukay kung blonde. Ari api, amo man bukay or blonde? Dako nga pamangkot. Hi la. Say hi, Anay. Hello. Okay. Okay, serious mode. Okay. Sila ni mga tao nga maupod sa kon. Say hi. Agay. Ayaw mo na selfie. Sila ni mga Hello. okay. Selfie din kami. Sila kon nga mga joiners. Agay. Mami. Sana. I will Photoshop. I will put there A few moments later. Okay, ready to go. To? So, ayun na kita. Te, Oop, doon di ka kita, no? bala mo naman ang color ko to. Paninti mo yun. Mga classmates ni Ante. Ikaw ba na Israel? Hi, te. Hi! Sagat mo singkan? Sino? Si David. People girls. Hello, te. Okay. Open. Hello. Ari ka si Casey. Oh. May channel ba na siya ngayon? Ay, boss kita. Like, ay! Remember how I used to? Oh, ano na? Don't touch it, Dad. Hello, weird niya klase. Cat ba? Ano ala niya? Freddy. Abby Kruger. Hindi siya patanduga. Kaya mapatay. Yude ah. Kaliw ka mo tsura, Case. So, manyapon kami di. So, ginamatamat nila setup. Okay. Hoy! Dap, dap! Dap, may kap ka na, dap! Ilong dap! Oh, may ilong na siya. Kaya hindi lang gawag taon. Ano? May Delton, wala? Tita ko wala na baydan, nang wala internet. Oo, Kaya pariho na sila. Oo. Do I get? Kasi ba lang May problema sila sa telefon. What? Yeah, Go. man. Pa-cute. Pa-cute. Siya, pa-cute. Siya. Cutie pooch. Give me that. Oh. Si Lily, ay favorite niya yung combination is no sauce na pasta and chicken. Yeah. Favorite combo yung na. Yes. No sauce, bala. Yeah. Alright. Put the comments You're weird and be proud of it. Dap dap. Ay, ako namin sa'yo. Namin mo sleepers pa. Ama nabi, yash. Amo ka nabi. Hayash. Kabe. Okay. Na-confuse siya. Amo ni si Ante. This is Ante Fe. And amo ni una. Happy birthday. Amo ni ang birthday ni Ante. First birthday sa afterlife. First birthday in the next life. Pero kung buhay pa siya, 64 siya, no? 64, yeah. Wow. Hindi na. Siya gusto ni may available. Facebook mo to Si Ante Impat gali. Hi. Happy kami kay Okay YouTuber. Ante Unat. Right. Yan din ang gamay. Aring dako niya. Sultiro na niya, hindi na ni-cute niya. Regaling gamay, ho. Ay, hala.
Guwapo man no. Rekim. Ako ba yun eh? Guwapo. Guwapa gali. Sa lang kanila nga lalaki. Ano kaning ngalan niya? Isabel. Ha? Isabel. Isabel. Oli. Iris. Dong smile, smile mo dap. Smile na dap, smile. Ay. Wow! Wala ka. Ay, before ka na magkuha ka lang mga kanta pa, happy birthday ka lang sa... Oo, nagkanta. Hindi, kanta. Joke na naman na to. Yeah, napakadlaw to lang sente. To? Kao na? Oo. Bago ka mo magkaon, makanta ka mo na kay ano? Makanta na kay ano kay Antipe. Ay, hindi siya magkanta. Taway ako tingog. Si Kaloy lang. Amo na yung favorite pastime ni Ante sa unaw. Buhay pa sa... Uy! Ako paborito ka pa kaysa! Ano na, Jita? Kamay na nga. Spaghetti, paturo. May love life ka eh. Lumalove life ka eh. Wala pa gani. Sige, bye-bye. Thank you kila. Bye-bye! Lahat kami ito. Bye-bye. Bye-bye. Ga-diet ko. Kita lang. Una. Okay. Di, alo. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye guys. Bye-bye. Bye, Tito! Bye-bye, vlog! Bye-bye. Una kami. Nagkamay na niya. Te, una kami. Bye. To, lahat kami to. Bye, Jen. Hey, Lela to.